Ang dakilang lalawigan ng Bulacan. 21 bayan at 3 lungsod dito'y isinilang. Taglay ang makinang na sining at kultura. Magigiting ng mga bayani. Mayabong na kasaysayan. Kamanghamanghang yaman ng kalikasan. Pagsisikap. Bunga ng pagbabago para sa kapakanan ng bawat Bulakenyo.
Magandang araw po sa kanilang lahat. Narito po tayo sa Iyas ng Bulacan Museum, kung saan makikita niyo po sa aking likuran ang ilang memorabilia o mga kagamitan ng isa sa mga dangal ng ating lalawigan ng Bulacan na nagdiriwang po ng ika-110 taong anibersaryo ng kanyang kaarawan. Ngayong araw na ito, ang magiting at mahusay na lider, kinilala bilang isa sa mga bayani ng World War II dito po sa ating bansang Pilipinas. Ang matapat at mapagpakumbabang lingkod bayan at naging gobernador ng ating lalawigan. Walang iba, General Alejo S. Santos. Ipinanganak noong 17 ng Hulyo taong 1911. Si General Alejo Santos ay mas kilala sa katawagang Manong dahil sa pagiging malapit niya sa masa o sa mga taong nakapaligid po sa kanya, kasama ang kanyang mga kaibigan at mga kaanak. Ang kanyang ama ay si Pedro de los Santos, isa pong magsasakayon at dating foreman ng Angat River Irrigation System, at ang kanyang ina ay si Regina Santos. Si General Alejo Santos ay kinasal kay Juanita Garcia ng bayan ng Baliwag. Sila ay pinagkalooban ng 8 anak. Reynaldo, Edgardo, Rabinal, Lamberto, Alexis, Liberty, Daisy at ito pong si Ninita. Mula sa abang simulain bilang prison warden nung siya po ay 22 taon pa lamang, nakita ang katangian ni Alejo Santos bilang isang mabuting leader. Sa pagganap sa tungkulin, hindi niya trinato ang mga bilanggo bilang mga hinatulan sa likod ng rehas, kundi mula sa likod ng rehas ay nireforma niya ang polisiya ng bilangguan na nagtuturo at naghahanda sa mga bilanggo tungo ba doon sa pagbabagong buhay. At naging sarento rin si Alejo Santos ng Manila Police Department at kinalaunan po ay tinawag ng tungkulin sa hukbong katihan ng Pilipinas o Philippine Army si Alejo Santos. Siya po ay nahirang na Second Lieutenant, Commanding Officer, at pinamunuan ang C Company of the 31st Infantry of the Philippine Army. Dito ay buong tapang po niya at madiskarteng pag-iingat ang kanyang ginawa upang masupil ang hukbo ng mga Hapon sa Pilar, Bagak Road, Bataan. Nakasama po ni Alejo ang mga sundalong Pilipino at Amerikano para po sa mahabang paglalakad o ang tinatawag na Death March sa Bataan. Mga kalalawigan ko, ang Death March po ang isa sa pinakamadilim at hindi malilimutang bahagi ng kasaysayan sa ating bansang Pilipinas noong ikalawang digmaang pandaigdig o World War II. Pero sa kabila po niyon, ang ating kababayan na si Alejo Santos ay nagawang makatakas sa Death March sa kamay ng mga Hapon. Ang sobrang pagpapahirap na naranasan po ni Alejo Santos sa Death March ang siyang naging dahilan upang buuin at tipunin niya ang lahat ng mga lider ng gerilya sa Bulacan. Zambales, ganun din po Zambales, Bataan, Maynila at probinsya ng Quezon, na kinalaunan po ay tinawag na Bulacan Military Area o BMA, na kung saan siya po ang pinakapinuno laban po sa hukbo ng mga Hapon ay si Alejo Santos. Mission is impossible, but it can be done all the time. Ito po ang mga kataga o battle cry na madalas banggitin o sabihin at tumatak kay Alejo Santos upang patatagin at palakasin po niya ang puso't diwa ng mga kapwa-gerilya tuwing nasa gitna ng ambang panganib. Naging kinatawan siya ng ikalawang distrito ng Bulacan ng 2 termino
Matapos po ang ikalawang digmaang pandaigdig o World War II, nahalal siyang gobernador ng Bulacan ng 2 termino mula 1951 hanggang 1956. Siya po ay nabantog din sa paglilingkod pambansa ng itinakdang kalihim ng National Defense ni dating Pangulong Carlos P. Garcia noong taong 1959 hanggang 1961. Kinilala si General Alejo Santos ni dating Pangulong Ramon Magsaysay bilang Father of Community Development ng Pilipinas at Best Provincial Executive. Dahil po sa pagpapagawa ng mga maraming kalsada, balon at mga negosyong pang-industrial at agrikultura para sa kapwa niya Bulakenyo at Pilipino. Ang kabayanihan po ni General Alejo Santos ay hindi kailanman ito matatawaran at matutuldukan. Dahil sa patuloy na pagdakila sa kanya, gaya ba nitong pagpapangalan ng kasalukuyang himpilan ng Bulacan Police Provincial Office sa lungsod po ng Malolos sa kanilang kampo bilang tinawag na Kampo General Alejo Santos, at pagpapangalan naman sa mga kalsadang bumabagtas po sa mga bayan ng Plaridel, Angat, Norsagaray, Santa Maria bilang General Alejo Santos Highway. Ang kanyang kagitingan at pagmamahal sa bayan ay magsilbing gabay at pamana niya sa bawat Bulakenyo. Gayun din po sa lahat ng mga namumuno sa ating lalawigan, lalo na ngayong panahon ng pandemya, na pamunuan ng may malasakit at tapat ang mga mamamayan para po sa kaligtasan ng bawat isa at kaluwalhatian ng kaitaasan. Muli, mga Bulakenyos, maligayang ika-110 taong kaarawan, General Alejo Santos. Maraming salamat po. Happy birthday. Ako po si Sergeant Muñoz ng Philippine Air Force para sa kampanya na Disiplina Muna na pinangungunahan ng DILG. Proud po akong sabihin na bakunado na ako laban sa COVID-19. Kaya naman po panatag ang aking kalooban dahil alam ko na protektado ako at ang aking pamilya laban sa coronavirus. Bida ang may disiplina. Kaya naman magparehistro at magpabakuna na para sa ligtas na pamilya at ligtas na bayan. Ayon sa pag-aaral ng isang sikat na magazine, 78% ng mga millennials o mga kabataan ng henerasyon ngayon ay mahilig mag-invest sa experience o ang paglalakbay sa iba't ibang lugar.
Kung ang hilig mo ay makarating sa bagong lugar, makakalap ng impormasyon, makasaksi ng ibang kultura, o makakilala ng mga katutubong tao at maranasan ang kanilang pamumuhay, bumisita na at tuklasin ang eco-tribal tourism ng Bulacan. Kumbaga, ang nasagaray natin dito sa Barangay San Lorenzo o Barangay San Mateo, ito yung Baguio ng lalawigan ng Bulacan. Madali lang yung puntahan kasi kung may private vehicle kayo, basta punta lang kayo ng Narsagaray, punta kayo ng Barangay Bigte, and then going up to yung road na papuntang Angat Dam. Pagdating sa punduhan ng dumagat, tila naglakbay ka sa nakalipas dahil mula sa malawak na kapaligiran na napapaligiran ng mga puno at kabundukan, sasalubungin ka ng mga katutubong dumagat. Actually, hindi lang ito simpleng ecotourism. Talagang may tribal aspect. Kaya tinawag namin tribal ecotourism. Kasi ang nasa likod ng lahat ng programa ito ay siyempre yung mga katutubo. Sila yung lagi na lamang nagsasabi sa amin, paano po kaya kami magkakaroon ng hanap buhay na makakalikasan. Kaya naisip din namin sa Sierra Madre Environmental Society namin. So, nung sinimulan namin din ng primero, nagpo-promote kami ng cultural activities ng mga dumagat. Nagsusuot sila ng tribal dress, kumakanta, sumasayaw, and then nagkukwento sila ng kanilang kultura kung paano mamuhay. Isa sa mga unang pangkat ng tao na nakarating sa kapuluang Pilipinas sa pamamagitan ng pagtawid sa tulay na lupa. Karamihan sa kanila ay naninirahan sa mga kabundukan ng Sierra Madre at kabundukan ng lalawigan ng Bulacan. Meron tayong natatawag na punduhan ng mga dumagat, isang village na binubuo ng mga dumagat na nagsusumikap na makatayo sa sarili nilang paa, na ipinopromote ang kultura nila sa kabila ng makabagong panahon na natsa-challenge sila. Ang kaibahan ng tribal ecotourism, ito yung parang living tourism. Hindi ito yung binubuo ng mga artifacts. Kundi yung mismo community, yung mismo mga dumagat, yung kanilang simpleng pamumuhay na makikita ng aktual ng mga tao. Bukod sa pakikisalamuha sa mga katutubong dumagat, ay maaari rin pasukin at libutin ang kuweba ng bato sa Bitbit o kilala rin sa tawag na Monte Cristo Cave na karaniwang binibisita at dinarayo tuwing mahal na araw dahil sa rock formation nito na tila muka ni Hesus Kristo. Noong 2014, nung inikot namin yung area, sabi namin pwede ito maging source of adventure, meron pa pwedeng gawin dito cave hunting, spelunking, at kung ano pa pwedeng maging kariyali na sa mga mountaineers at saka sa mga cave hunter. Kung sakali magtutur dati sa punduhan ng dumagat natin at saka sa bato sa Bitbit, normally, magpa-orientation muna tayo sa mga eco-tour guides natin, yung mga katutubo, para safe ang lahat. Una, magsuot ng helmet, hard hat na meron tayo doon, and then may nakaset na guide naman per group. Para na rin sa kaligtasan ng mga turista ay kanilang nilagyan ng level o antas ang kuweba na ayon sa kakayahan ng turista sa pagpasok sa isang kuweba. Meron yung Monte Cristo level 1, yung Calle Diablo level 2, yung Lugada Pitong Demonyo level 3, at yung ika-4 yung Kuweba ng Hapon level 4. Actually, yung level 1, may natagpuan kami doon malaking bato na mukha ni Cristo. Kaya tinawag ng Monte Cristo level 1 dahil sa naturally curved siya na limestone. So, nakakagulat. Tapos, dahil maraming pupunta pag mahal na araw, meron kaming nilagay ng mga different statues ni Cristo para magkaroon ng some sort of spiritual source of prayer. Yung Calle Diablo level 2, kaya naman tinawag na Calle Diablo, may tatlong dahilan. Una, yung dadaanan mo punta sa area yun ay parang dadaan ka sa napakaraming sungay ng demonyo. Yung level 3, nawasak yun ng mga illegal treasure hunter na kung saan itong tao ang sumira noon. So, sa inis ng mga katutubo, tinawag na lang na lungga ng 7 demonyo. Hoping na makaiisip ng mga tao na hindi maganda ang sumira ng kalikasan. Yung number 4, tinawag na Kuweba ng Hapon, dahil sa natagpuan din yung mga bote ng Hapon at may bayonetang nakuha, na kung saan yun yung pinakamaganda at pinakamalaki dahil ayon na lang sa kasaysayan,
ito ay naging huling paggawa ng mga Hapon sa huling depensa nila sa lalawigan ng Bulacan. Yung level 3, for expert na yun. Yung tinatawag naming lungga ng pitong demonyo. Kasi talagang pupunta ka sa ilalim ng hanggang 5th floor ng bato sa bitbit at kailangan mo dyan ng proper gear. Masasabi ko po dun sa pinuntahan po naming kuweba kanina, napaka-amazing po talaga na pagtingin ko sa paligid, marami pa pong natatagong yaman ang Pilipinas waiting to be explored at isa po ang lugar na ito sa mga yon. Pag-visit po namin sa Dumagat community, it's our first time po na makapunta rito. And I must say po na sobrang nakaka-amaze, nakakamangha po kung ano yung meron sila dito. Sobrang rich po nung pagkaka-preserve nila. Dun sa ecotourism po nila, na-integrate po nilang mabuti kung ano yung meron sa culture nila. Nakita po namin kung gaano po nila iniingatan yung pagkakakilanlan nila bilang mga dumagat. Ang nagustuhan ko po sa pagbisita ko po rito is yung kung paano po nila pinapanatili or pinipreserve po yung culture na parang yun po yung bumubuhay sa kanila. Ang pakiramdam ko po bilang kabataan, yung nakikilala yung kung ano yung meron kami na wala sa bayan o sa kami nila, yung nakikita nila yung kung ano yung meron kaming mga katutubo. Tulad po nung sariwang hangin, wala po sa patag. Tapos yung kabundukan, yung mga view, ang naitutulong po nila, na ipapadama po nila sa amin, na mayroong mga nagmamahal, may mga tumutulong na kagaya nila sa katulad namin. Bumisita po kayo at pumasyal para po makita po muli ninyo ang mga kuweba po namin dito sa amin sa punduhan ng mga dumagat. Ang eco-tribal tourism ay isang daan din upang mabatid ang pamumuhay at pangangailangan ng ating mga kababayang katutubo. Nagkaroon sila ng idea, pwede pala tayong tumulong at the same time mag-enjoy ng environment. So maganda yung lugar dahil overview sa kabundukan. So parang combination of ecotourism, tribal awakening or awareness, and then nakatulong ka pa. Sa mga bibisita at sa mga tutulong, mag-outreach, magre-research tungkol sa mga katutubong dumagat at mamamasyal na rin sa ating bato sa bitbit. Makikita lang po kami rito sa punduhan ng mga dumagat, Sitio Suha, Barangay San Mateo, Angat Watershed ng Norsagaray, Bulacan. Kaya punta po kayo rito. Ang po naman madaling makontak sa cellphone number natin na 0917-550-3182. Sa Facebook ko, madali rin po ako mahanap. Yung aking profile pic doon na may kasama po ako mga katutubo. Ang pangalan ko po sa Facebook ay Bro Martin Francisco, BSMC. Ang hiling ng mga taga rito para sa mga nagnanais na masilayan ang punduhan ng mga dumagat ay ang mapanatili ang kaayusan at kagandahan ng kalikasang matagal nilang iningatan. Kaya naman feel free to visit and explore. Tara na sa punduhan ng mga dumagat eco-tribal tourism. Bawat minuto, bawat segundo, bawat oras ay maraming kaganapan sa ating lalawigan. Kaya't huwag nang magpahuli pa sa balitang Bulakenyo. Narito na, Bulacan in a minute. Sa tiwala at suportang ibinigay ng Bulakenyos sa inyong lingkod at sa paspas ng ating mahal na Panginoon, ito po inyong lingkod, Gobernador Daniel Ramirez Fernando, ang mangunguna sa panunumpa ng mga samahan na andito ngayon. Sabay-sabay nanunumpa sa tungkulin kay Punong Lalawigan Daniel R. Fernando ang mga bagong opisyal ng iba't ibang samahang pangsibiko sa lalawigan ng Bulacan na ginanap sa Bulacan Capitol Gymnasium. Kayo bilang mga pinagkatiwalaan ng inyong mga nasasakupan sa bawat kakuluhan, bawat asosasyon na inyong ginagalawan sa Panginoon, kailangan ay katulad natin kayo sa mga pagpapaalala sa tao. Kailangan natin magtulong-tulong. Ipakita natin sa Panginoon na tayo magsakripisyo
handa tayong magtiis, handa tayong magpasensya, handa tayong magpakunawa. Kapag ang nangyayari sa atin ngayon, pagsubok po ito sa ating lahat na kailangan natin mapagtagumpayan. Ika-16 ng Hunyo taong 2021, isinagawa ang ikalawang bahagi ng Animal Distribution Program sa pangunguna ni Gobernador Daniel R. Fernando sa pamamagitan ng Department of Agriculture kasama ang Provincial Veterinary Office, kung saan nakapagpamahagi ng 120 babaeng kambing sa 20 magsasaka. Sa Wanlawag Irrigators Association mula sa Bayan ng Angat at Federation of Free Farmers Association mula sa Bayan ng DRT na nakapagtapos ng Farmers Field School Goat Entrepreneur Management Training. Nauna rito, ika-2 ng Hunyo, nagkaloob ng 70 kambing sa 35 magsasakang naapektuhan ng bagyong Ulysses noong nakaraang taon mula sa bayan ng Santa Maria, Bustos, Angat, San Rafael, San Ildefonso, Plaridel at lungsod ng San Jose del Monte. The province of Bulacan, known for its vital role in Philippine history and its rich heritage in culture and the arts. Its historical sites, nostalgic old houses and churches, idyllic ecological destinations, religious attractions, colorful festivals, elegant native crafts, sumptuous delicacies. Bulacan has grown to be one of the most developed commercial and industrial centers in the country. Now ready to write a new page in its history. Why invest in Bulacan? Highly skilled human resources, a profusion of raw materials, a treasure trove of natural resources, a strong leadership and bureaucracy. Vital elements that spell the difference in making Bulacan a viable and significant player in an increasingly integrated and connected world. Bulacan is harnessing its considerable assets to carve a niche for itself and make its products competitive in the world market. Infrastructure facilities make investing in Bulacan a wise move. The province has kept at pace with the rapid technological advancement in communication, keeping businesses in touch with key partners and customers, and making delivery of services effective and efficient. Accessibility. All roads from the north lead to Bulacan. Its proximity to Metro Manila offers a built-in advantage in terms of easy access to cheaper inputs and ready market for its relatively fresh products. The North's gateway to Metro Manila, Bulacan is the ideal food storehouse where goods can be transported, collected, processed, or sold. The province hosts masterfully planned industrial estates providing a convenience hub for small and medium industries. Bulacan is within easy reach to the main transportation hubs in Luzon, 3 major seaports, and 3 international airports, making the province one of the most strategically accessible locations in the country. The next few years will see the establishment of a 2,500-hectare aerotropolis in the coastal town of Bulacan, Bulacan, with an initial capacity to serve 100 million tourists a year. This will bring about the benefits of comfort in travel and better mobility of goods and services. Resources and industries. Blessed with a total land area of 2,796.1 square kilometer, with 11,141 hectares are used as fish farms.
94,510 hectares are forests. 136,521 hectares are planted with variety of crops. Bulacan produces more than 360,000 MT of palay, more than 600 MT of coffee, and more than 100,000 metric tons of other crops. Bulacan produces almost 60% of the volume of hog production in central Luzon. In a province blessed with a vast network of rivers and their tributaries and its long coastline towards Manila Bay, it is not surprising that its aquaculture resource provide yet another potential area for establishing a competitive edge for Bulacan. Harnessing the waters of the Angat River has also made Bulacan a major supplier of power to the Central Luzon and Metro Manila grid. The people. Our richest resources are the Bulaqueños themselves. Well educated, the province registers one of the highest literacy rates in the country. Bulaqueños are naturally hardworking and are known for their ingenious craftsmanship. Home to 3.2 million people, coupled by a high employment rate and the purchasing power that goes with it, makes Bulacan an extensive market for local investors. A high degree of entrepreneurial tradition exists among Bulaqueños. Bulacan is home to more than 47,000 micro, small, and medium enterprises engaged in agriculture, aquaculture, agri and food processing, garments, furniture, handicrafts, jewelry, leather goods, and fireworks, including retail trade and services. Governance. The provincial government has enshrined its commitment to becoming an investment hub by implementing investor-friendly policies. Investment incentives and enabling ordinances have been adopted by the different local governments in the province to promote an environment conducive to the growth of business. Ongoing future projects. Bulacan has emerged at the forefront of the country's move toward globalization. Bulacan Bulk Water System, a 17 billion peso project, aims to attain universal access to potable water in the province of Bulacan. Angat Dam and Dike Strengthening Project and Angat River Downstream Improvement Project that would increase the discharge capacity of the Angat River. Modernization of flood monitoring and management system of Bulacan is now on its way to completion. Plaridel Bypass Road, a toll road project that links the NLEX Imbalagtas, Bulacan with the Philippine-Japan Friendship Highway. The North-South Commuter Railway project will begin construction by the first or second quarter of 2019. The Manila-Bataan Coastal Highway, a comprehensive infrastructure solution to protect the coastal towns of Manila Bay from high tide and storm surge. The North Luzon East Expressway alignment will serve as alternative route going to San Miguel. We offer an irresistible investment proposition. Partner with us towards progress. Together, let us make the blueprint for development a reality. Choose Bulacan. Invest Bulacan.
Time and again, the province of Bulacan's bravery, faith in God, and resiliency is being tested. Yet the province rises to the occasion every time there is a crisis. Bulacan is resilient, be it in war. Bulacanos rallied for an all-out insurrection against the Spanish tyranny in 1897. Bulaqueño guerrilla resistance fighters around the battles, sieges, and invasions in the province during the Japanese insurgencies and Allied liberation against the Japanese Imperial Armed Forces in 1942 to 1945. Bulacan is resilient, be it in economic crisis, like the Asian financial crisis in 1998. Bulaqueños with entrepreneurial mindset rose to the occasion, beating the financial crisis. Bulacan is resilient, be it in natural disaster. Bulaqueños coped with the damages in lives, properties, agriculture, and livelihood devastatedly hit by Typhoon Undoy in 2009 and Hagupit ng Habagat in 2012 and 2013. Bulacan is resilient as we had prepared for the big one, or an earthquake with a magnitude of no less than 7.2 at West Valley Fault. Bulacan is resilient, be it a threat in agriculture. Bulaqueño hog growers bounced back from the aftermath of African swine fever. Now that we are facing so many challenges brought by COVID-19 pandemic, Bulacan will still be resilient. Addressing the challenge on public health risk, we immediately formulated the COVID-19 Bulacan Response Plan, Bulacan Action Plan to support the National Plan 2, and created the Task Force COVID by cluster. We have established the Bulacan Infection Control Center, Molecular Laboratory for localized swab testing, Bulacan Medical Center Gene Expert Laboratory, Provincial COVID-19 Quarantine Facility, quarantine control points in all private and local hospitals, continuous hiring of medical workers and volunteer medical allied professionals. An initial of 272 million pesos were funded to fight COVID. On top of these initiatives, we strictly implement the ordinances, executive orders, and IATF related to community quarantine and health protocols. Knowing the impacts of disruptions in the supply chain, especially during the lockdowns and ECQ, such as shutdowns of factories, consumer panicking, hoarding of goods, shortage of supply, escalation of prices, suspended operation of public transportation system, closure of tourism establishment, and losses of jobs and income, the provincial government of Bulacan has initiated the following activities. We are allowing the opening of tourism-related industries such as resorts, hotels, and restaurants observing the health protocols. The effect of the pandemic to business is expected until next year. As such, aside from the tax holiday we are offering to new and expanding enterprises, we will encourage our LGUs to relax the collection of business and real property tax next year, especially those businesses who were hardly hit. Loss of jobs and income for thousands drivers, operators, and employees of transportation industry is the huge impact in suspending the operation of public transportation system, especially during ECQ and MECQ. Aware of the flight of drivers, operators, and employees and their families, the PGB provides emergency relief assistance involved in relief operations and transport of workers and employees, and procure the services of jeepney operators and owners. These were our initiatives to recover, maintain, and promote business in Bulacan amidst pandemic. Ang lalawigan ng Bulacan ay hindi babangon sapagkat hindi naman nadapa, kundi mananatiling nakatayo, mananatiling resilient sa banta ng pandemya. The province of Bulacan, together with the health sector, business and industry sectors, national and local government agencies, cooperative and MSMEs, the community and other stakeholders, we fight and heal as one. Mga
dapat gawin ng isang empleyado kung hinihinalang may COVID-19? May suspected case ba ng COVID-19 sa inyong tanggapan? Ang isang empleyado ay suspect case kung nakakaranas ng alinman sa mga sintomas gaya ng lagnat, ubo, sipon, pagtatae, kawalan ng pangamoy o panlasa. Nakasalumuha sa taong kumpirmadong may COVID-19, may sintomas man o wala. Ano ang dapat gawin? Ang suspect case ay kailangang mag-home quarantine. Siya ay hindi mo napapasok sa trabaho at obligadong mag-inform sa safety officer ng tanggapan. Iuulat ng safety officer ang natanggap na impormasyon sa immediate supervisor, pinuno ng tanggapan, Provincial Public Health Office. Agad magsasagawa ang PPHO ng contact tracing, assessment ng mga close contact, malinaw na tagubilin at pakikipag-ugnayan sa apektadong tanggapan patungkol sa quarantine, testing, disinfection protocols ng tanggapan at iba pang kinakailangan. Ano ang mga dapat tandaan ng empleyado sa pagbabalik trabaho? Sa oras na makatapos ng quarantine or isolation at wala ng sintomas, kumuha ng Certification of Quarantine Completion bago pumasok. Ang Certification of Quarantine Completion ay makukuha sa Provincial Public Health Office, City Municipal Health Officer kung saang bayan nakatira. Tanging ang mga nai-report at sumailalim sa 14-day monitoring ng mga health office lamang ang bibigyan ng Certification of Quarantine Completion. I-submit ang Certification of Quarantine Completion sa immediate supervisor o pinuno ng tanggapan na siyang magpapasa naman ito sa PHRMO. Ano ang mga dapat gawin kung may kliyente o bisita na hinihinala o kumpirmadong may COVID-19 infection? Lahat ng bisita o kliyente na papasok sa gusali ng Kapitolyo ay kinakailangang mag-fill out ng contact tracing form na matatagpuan sa entrance o lobby. Kung may hinihinala o kumpirmadong may COVID-19 infection na kliyente o bisita na nakapasok sa tanggapan, ipagbigay alam agad ito sa nakatalagang safety officer. Ang suspect case na empleyado ay kailangang mag-home quarantine. Siya hindi muna papasok sa trabaho at obligadong mag-inform sa safety officer ng tanggapan. Agad mag-uulat ang safety officer sa immediate supervisor at pinuno ng tanggapan, Provincial Public Health Office. Agad magsasagawa ang PPHO ng contact tracing, assessment ng mga close contact, malinaw na tagubilin at pakikipag-ugnayan sa apektadong tanggapan patungkol sa quarantine, testing, disinfection protocols ng tanggapan at iba pang kinakailangan. Tandaan, panatilihin ang pagsunod sa minimum public health standards gaya ng pagsusuot ng face mask, face shield, pagsunod sa physical distancing at magsagawa ng regular disinfection ng mga sariling gamit sa inyong tanggapan. Pasyalan ang magandang Bulacan, mga tao'y mapagmahal pala kaibigan, tatlong republika.